May mga kamakan. Ano pinakalit sa doon? Ako, Jenny, mo dyan sa medyo light. Saan mo na lang? Play. Mari mo ba? Mari mo ba? Bunay mo ba? Dagan mo. Ha? Yung mga kayo kayo. Mga jacket.
Maganda ka mo? May ka nagbibigay? Ano kung mawamela?
Dalaga din. Nag-apply ako. Yauban. Kung matanggap lang. Ay, hindi pa matanggap sa ako. Utility. Sabi, CBO. Umuwi nga. Good lang. Sabi, ano lang matanggap lang. Nakaserap na? Ay, yun eh. Kasi rin pag iniati mo, iya, libre ko ng serap niya. Hindi nga tumayakit ako. No. No. Hindi mo kasi hindi, no. Talaga yung no. Short and short, long. Ano nga ganito? Kaya yun. Ano yung ikaw kaya? Tao ko kasi tinol. Akala mo ano nga rin, ano mo, hindi mo na magmantero. Kuya na sa mga, ay pwede man sa kuya na sa ng ano, ang lawa short, na wala na mag-ilaw. Kaya mo naman sa lawa ay si short. Para, dahil man yan, magkasya sa short. Yung may picture ka na. Alam ko daw, try mo daw. Matanggap lamang ako. Try mo naman. Salamat. Kung matanggap, salamat. Sana naman. Nakagalit mo na ako. Hindi ko, malit din ako. Selos pa po at malit kayo. Mahalap ako kang 2 days. Kaya ko, advance mga 2 days. So, kaya 2 days. Ano sa ba? Ay, text niya ko. Pasya. Ay, ko, ilang sabi. Pasti ko, ay, ano mo na, te. Ano? Ay, thank you. Ang ano, ano, matanggap. Ang nag-apply ka sa iba, ko na, ako sa nagkita. Di ko na okay. Kasi, kapag ano, sa trabaho ko. Okay, so nakakita naman. Yung sa iyo, yung sa sikat, ano magpa-confess at yung mga napon mo sila, yung sa websilan. Oo, yun ang yung one. Sa Mexican, minsan yung una sa may nito pa. Minsan naman, yung sa may food park. Yung sa ano, pour out na. Kung magpapunta siya, wala ko sa Mexican. Kaya ako ang pobre, no? Kung minsan, yung sa may nito ba, minsan lang po siya ito naman yung trabaho. Minsan yung sa bahay, food park. Basta ako naman yan. Basta ako naman yung tama ng pick-up ko. Lalo mo. Basta naman yung pick-up ko. Ay, pinaka-ultimate na. Kaya? Binigyan ng kasi sige mo na rin do ano ko na sa gaita. One month pa man sa ako ko nakalao. Wow, yeah. Sabi ko man pagpapilapos ako matapos. Ano pangalan? Darin. Anak ko mo sa may nito ba? Hindi ko sa akin ko. Kaya yan.
1 month na siya. Ay, 1 month siya. Oo, sa may silan. Tapos nung sa yaw siya naman sa may silan. Sa may silan. Ako? Kanina. Ako? 25. 25. Kung ang buhok? Ako. Ano kung ito mga magpag-stay? 1 month ko na siya na kailangan. Basta kung dito po siya sa may silan, sa may metro ba na-assign siya. Pag-minsan naman, ang trabaho siya, sa may food park, sa Divino, sa food park, sa may food park. Sa may ano, yan natin sa food park, ano niya? Oo. Paminsan, assign siya. Naka-assign siya kung masamit ko kami may trabaho. Sana nga sana ako. Dahil, doon oral doon siya nagbusa ako. Dahil minsan, kapatid naman siya. Kaya hindi siya oral daw. Oral daw. Hindi sana ako siya niya. 35 pa rin sa iya. Ang tip baga sa iya, nakatataan mo sa iya. May tip, halimbawa ang bayad baga 60, tapos 25 sa amo. 35 sa iya. Kaya masala mo sa iya, 35 sa iya, 25 sa amo. Tapos, pag na siya ng customer, may mga yung pang-akot na namin, pamasahe. Yan, kung baga, kung ito ka dyan, pang-taon mo na, tapos pamasahe mo na palitan. O, ang pamasahe sa mo, 20-21 ka. O, so, magkakunya ka. O, mais na. Ay, makamakaw, mais na. O, makamutang-lo. O, so, sa kuya, masala naman sa ano, maulit siya, agas ka, ay, mo siya dito papapalo. Ay, nag-uutang sa mga karoy niya. O, wala ko na din sa ano. Minsan, 50 man ang ano niya. Ang daw niya ka. Ano ba niya? Pero wala sa mga mapanaro siya, dumala. Kahit mo sa kuya, sa ito. O, ang pamawag siya na, pamawag ito, snack medical. Nakakagigit ang nakukuha. Diba, basta ibunin, kapag pangalan, kung matapos ka na, kasi pala niya, alam mong kahit ito lamang. Kaya sabi ko sa inyo, kung ako makalalo, marunong ako sa ano, ako akong ito na nga maraming sumugang. Ay sabi ko muna nakalaw na ito. Ako naman ang mahanap. Ako na mahanap sila. Tumatanggap. Sana naman ang matanggap lang. Yung maraming. Gawin ako lang. Kaya mga nagaling ka ulangan na ating sada. Yung maraming. Dapat sige na. Oo, maraming price. Thank you tayo. Oo, nakapagsin ko na. Salamat. Ako sa bata na salamat. Salamat. Ay, nalito sana matanggap. Kung malagyan na ako, Nagpapakita ko sila ito, anak ko dyan. Sinisipang ko na ako. Umuyan na ka, ano ka. Alam mo, kinakalaya ko. Apply ako sa Pilipinas. Apply ako sa kasabi ng Mori. Hindi na naman. Kasabi ng Mori. Tapos, apply ako sa Laliga Spain, sa may home. Tapos, apply naman ako. Minsan, dahil pa ako dahil. Ano sana ano? Ba't ka minsan kasi baga sa maliligo? Tapos kasabi ang mga mga teacher yan. Tapos naman naman sa ano po na kids limit. Kasi rin naman po kanina screen. Walang pangkangkong, nakapay naman. Wala ko dyan sila sa trabaho si ano. Sa kantin. Ay, sa Puriwede. Nora? Pag mo dyan sa ano. Nora. Yung nakasa ko na sa sarong. Ay, kung nakakita ko na lang. Pulo. Madalong kids rin. Maski dyan sa mga. Nasabi ka mo. Madalong kids rin. Naman mga dapat sa isang hotel. Kaya naman naman may mga events na kasalan. Wala man naman kids rin. Kaya naman kung makaibo sila, gano'n na, wala nang balikin ako. Kaya nangyalang na ako. Kaya nang apply kasi sumagyan sa mga dyan, magalit ako. Dahil yung pinakot ako,
Kami ay magkano, ano na, nagpita ka na naman sa may sa ano, akin. Ano yun? Oo, ha? Mali na, hindi na lang po alam. Ang katulad na ang Muslim, ako yung nito, sabi pa yung Muslim ka rin, ako, wala madang ito, may Muslim na, dahil mo doon may dala. Oo, hindi mo madang, at hindi ka, sabi mo, wala nito makakita sa hindi na kayo, hindi lang. Pero bagay naman ito, nakagabi na kung ito agad niya, Muslim namin siya, kasi agad yung paagad siya, dara-dara, hindi lang nagkagod. Ano na ba? Ano ba? Ano ba na butil? Ito ba yung may ginagawa? Ano pa mag-apply? Salamat. Sana naman pa na makabahalad. Hindi para isip ako. Hindi para isip. Ano ko ba yun? Yung ulo sa mic mo. Pinaka.
Ganda lang ngayon ako. Yan ako. Hindi ko kita mo kasi nung anong pangalan dito ng
Patrabaho. Pero tayo nga. Gusto ko kung na kaya, no? Bukod. Kapag yun, gawin ulit mo na. Ha? Ano? Sila? Gusto kayo matrabaho?
Sana. Kano to?
Sì, basta, basta, entra.
baby ko.
Para ako ah, yung modify without that.
Uy! Normal mo. Alin mo kami kapag hindi mo? Alin mo kami? Ano ba lang ano yung Ay, yan. gusto ko mo lang wala na manali. Ano ka ba? Ayaw nga ito force na. Ayaw nga na. Alam niya naman yung tao. Ayaw na lang siya si Daddy. Siguro na ako. Wala ko pa. Wala nga. Wala nga. Nagkita. Chill out ako doon na. Pero labas talaga ako dito eh. Ano mo? Galing pa. Bakit hindi lang nasama? Wow, ako na baka. Pinakalit. Kaya mo. Wala naman, normal mo.
Wala mo pang ano po. Siguro po ako. Mawara ko dapat yung mga pagkakas. Wala mo na ano nga yun. Ako, hindi ako isibig ha. Hindi ako isibig din. Kasi yan, isibig yung ano, isibig. Ayun. Hindi ko natin siguro. Gaya ng buhay. Ikaw lang, sabi na, ano, malas ko. Ito boy, ito boy! Magadak pa. Sabi mo ba na ako mo? Ano na? Hi! Tama ka na ako mapala. Pwede makita na. Wala na. Ano ka pa na? Gamit lang ka? Gamit ka na? Sheesh!
man ito wala ang ano, straight ka ano, pinensen. Hoy, ano? Bawag na sana ako. Kaya kung sila may ito, sila ko naman ito, ano? Mapera ka na. Taas.
Kasama sa ito. Mamaya ang ganda yung mga kaya, pasbel ako sa kaya. Malina pa ako pag-aaral sa hindi na siya gusto. Ang kaya mo, hindi pa nila. Mga rayuan na ito, busy na kayo. Yan sa amo, diba? Yang pa naman sa Rush. Magalang na dyan. Gagalan si Tito Tubig. Oo, lalo. Yan ang tubig ko. Pero yun yan, mas kanino. Kasi yung mas kanino. Ayaw nga ay, hindi sila. Ha? Bakit sila pa? Ito muna na. Ayaw, ika ha. Hindi na gusto niya. Pero na gusto niya. So, ba't nagkasawaan natin? Okay naman sabi. Ah. Hindi ba ako? Hindi ako. Malagay siya.
Diba, sinabi ko ba? Right, dito. Ayun, doon ka naman sana. Ito. Sabihan ni Lingwa. Sige, kwak. Sige, kwak. Sige, kwak. Sige, kwak. Sige, kwak.
Hindi mo, ito ah. Tali ko rin dito at niya. Iba ko naman sa Alam ko, nakamakapapa na makakapapa. Dito na kayo. sa dive. Iluwas na ako. Opo, siya makapapa. Ano? Lagi mo niya mo. Kasi sila pa niya. And now. Yeah. Dati mas maganda kayo. Well, hindi naman ako pa din. Kaya naman, Siyempre, mamakalabanan mo lang. hindi, makawala ko kayo. Hindi na din. Ilaw. More okay. Kung kung ikaw, mali na lang kumakaya kasi dito na. Kaya nagawa ano. Yan, ito ba siya? Sa event. Amay mo. Hindi. Iyo. More joy, enjoy. Ice cream. Uy! Ice cream na naman. Hindi kiralay ko mga iyo. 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 Ilaw lang ako sa edit mo. Pwede. Support niya. Hindi mo. Pati dito. Gawa. Ano?
Uy, ano? Ipit ko na nga. Ang sinasabing wala nang makakakuha pag iba. Hindi na natin ibigay mo. Napakasunatin mo. Ano? Dunan mo. Dunan mo ko tatapos. Ibigay mo. Ibigay mo kaya sino ang Eric. Bayo mo. Hindi na. Primero, napakabigatan. Check mo no. Ayan o. Check mo. Check mo. Parang, uy! Uy! Kung pag-ginagawa na, ano sa resiko? Mga pagkaganda po, pag-ginagawa ko, sa air, hindi ko na makita kung sino. Hindi mo. Ano mo? Open, hindi ko yung open sa to. Wow! Ay, kuya. Yan, yan. Ikaw, hindi ka lang. Bakit mo na ito? Uy! Oh! Hindi mo sa ito sa event? Ano kaya? Sa to open.
Oh, Aldeno. Go! Mami. Napasirap sila ako ng radyo ba? Umiyaw ko. Yan! Ay, sarap. Kadang po na sa ano mo na eh. Sarap ng ID, ma'am. Patro. Ah, hindi yan.
Doon, hindi kita may kunya, sa may piring kalagpang. Oo, may mga rahagin, kasi lang po sinutawi kataning may kataning na linding ang mga, hindi kaya nagagi mo pa din sa tabako ay, hindi ako maagi na may, ayan, o may tayo dito, may mga ganyan ka. Tapos, itong tinampong ito, direct ko lang ba, kasi hindi sa tabako ay sa bago mag-abot sa lagbang, di ba gato, ang pangbasal lagbang, kunin ko, ano to, Holy Family na simbahan. Holy Family to, Chinese chapel pa lang. Bago mag-abot sa Chinese chapel, may pag-iwan sa mga, ano yan, pero mga palming magagula, mga, may pangalan sa mga motor baga, mga motor na, kasi yan ulit. Paano magkaroon yan? Magyan ako. Luman pa sa mga agad mo dapat yaka. Ano mo ito dumaan? Magpipuli na ang gapin na. Sige, anak ka. Eh, may ito kayo may kuhaan. Ha?
Whoa! What I had is like, no! Dua! Woo! What a nice! What a nice! Puta kayo na yung mga nako. Boy, na mo, pagkat daw buwan. Ay, plano. Pagkitingan niyo yun, no? Sa gilid ko, ay na. Kita ba, di na ako pwede. Kala mo ako, ako, pre? Ay ko! Bago ka naman ba? Mga nagkira, mga nalap ko, mga. Masa ko rin nito, masa na. Kuya, nagkakong din ako. Wala. Ay ko! Eh! Wait, ano? Wala. Eh! Aslay! Aster! Wala Aslay! na kaya ano.
nagbubuhay ako. Nagbilingan siya na siya. Or talaga ito. Kasi nyo. Kaya nyo. Yung mga buhay nyo. Ano? Saan mo nga sa ibig? Ano? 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 Ako doon dito. Patay. Sige, matay ko ubo. Hindi na. Di ba no? Di ba no? Then you take this out.
Kung buwan tayo kung mga video, ang pwede mag-baby. Mga gulod, ang pwede mo. Oh, may tali ya. Malagbay sila na eh. Tigre sa mura. Ito nga lang, try. Kaya magbuka, ako na lang ang bahala. Mura, utang mura. Ay, putang ko! Wala ko, shit! Mother, beat! Kata? O, diba? Nagaro na ako pa ba? Oh! Ah, sakit! Gago! Pinabaril ako ba? Sakit sila ka. Wala ko na dito! Kami ng lokas mo! Go! Woo! Mark! Woo! Saka ka dito, Jun! Tanggo, putang ina. Yan. Back na! Okay po, matagal! Yes! Rajin, motherfucker! Sabi ka! Relax ka, relax! Relax! Dami pa! Relax!
Sakay, sakay. Sakay, number 1. Ay, sakit! Saka! Ang ilang bobo kasi! Tabang! Tabang na! Tabang na kawan! Ayaw eh kami. Tulong por, tulong por. Utang na naman ayos ka. Mama na iban. Pakulang sa ko. Por, tulong por, tulong por, tulong. Ayos ini. Warang na. Bala ka na ayos ka dito na. Ipaluwa ka na yun yan. Ay. Balik ka na ayos ka dito na. Ikaw kami gawin. Por, tulong por, putangin ako por. Ikaw kami gawin. Maligay ko si Mingay, pinunod niya. Por, nasan ka por? Dito pa lang ko ko Bumalik ka ng ayos ini. Ako tinta ka ng ayos. Hindi ko na ayos ini. Ako tinta pa ng ayos. Sala na ayos. Ay, ako na ito. Islam sa kalaban. Bot. Putang ina duwa, ubus na. Ako na, masa na duwa no. Iman ako sa araw. Next one, putang ina. Tayo ba? Oo, kayo ba? Paano? Hindi, ito ang bobo. Bumalik ka na ayos eh. Tama na lang mo. Balik ka na sana. Ikaw sa nagbalik. Nagdala kayo. Nagdala kayo. Ay, ano? Ang hard ka. Ang hard ka. Ang hard ka. Wala doon ba na? Diyos ko na kalaban ni nga. Madako na ano? Wala ko sinapir ko. Wala ko sinapir ko. Manaliwan ko. Pero gusto nga ano. Kaya dito talaga ko. Wala ko sa nakalaban. Ba't ang bata ka lang ako sa ilaw? Gano'n na kami. Tama doon. Nagpupunta mo yung mga malay mga sinusulang Buddha. Uy, nawala ka. Ano nakawasang tayo? Ayan. Uy, yan ah. Nasaan? Laban ng maaga. Ayan. Dito. Tapos sa buwan, tapos na to. Pagkatapos, pag nasabi sa wan, Uy, tayo sa por, tayo sa por. alam mo kami, ito ka daw po sa kangay. Tayo, kumukay ka ng ay, papasipin mo lang ay. Pero ang kung naman, pagkat na ay, hindi siya ko yan. Wala na pa na ito. Dahil yun ang sadya sa buya. Hanggang, ay, wala na, ako, minarap ko na, wala na. Bye. Ikaw na kaya kay dua sa sila. Ikaw sa may arot ko pero wala ko. Ay di ko to na. Ay, ha? Utang ba? Bakit? Bakit na? Bakit na? Kali, dito ka na.
di ba nilino? Sa malupera, patawa parang tulunga sa kanya kahit sabi kong nilala. Sa dalawang isto, lalagyan pa sa to. Huwag ka muna kaalis. Ano ba natin? Mami, galing na ako sa Maclere. Bilog, bilog. Sabi nila siya ako, kumakas na ako. Bilis na mo, sige na. Hindi mo nila yung mata. Mami! Hindi tayo sa kanila mga bar. Para rin yung mga mo. Bantay ka sa lalo? Wala parang tikpo. Hindi ako mag-order. Kuya, kami. Hindi kasi yung nag-shingles na ako, nag-shingles sa langit. Ganun drone? Wala na! Tumulungan! Tumulungan! Wala ka siya. Wala ka din. Huwag ako nakapagod. Tapos ka lang. Upang ba kaya ng duwa? Mami! Ba? Mami! Mami! Try ka lang naman ng Wala na. kapay ka pa. Mami! Diba di ako sprint? Sprint na mo! Sprint! Sprint na! Ala ka dyan! Hindi, hindi kita, hindi! What's this? Kumain ka! Dali na, bro! No, tamang no! No, tamang no! No, tamang no! Where's the bro? Dito ka sa taas, bro! Ganun na alas sa bago ka message. Ay, may mga bro! Labas tayo, bar! Dito tayo sa kabila, bro! Dito tayo sa kabila! Mami, bro! Hindi! Pagod sa pagkaon mo! Pagod sa pagkaon! Dito, may bubong! Ah!
sa'yo nabili si ano si... Ano ba yun naman nabili si ano? Ngayon, hindi ba yung lang yun sa... Kumang ano, yun. Okay, yung mga basketball di po, hindi ko na... Ano? Ano nga, iiyak. Naman iiyak mo ako. Kaya kailangan pa rin na sa ilo ang laboy. Wala man siya. Ay, mga ray. Okay. Parte, ay, iyo. Ito mga dangal, hindi ko mga parte. Hindi sila nag-ibigay, mag-ibigay na eh. So, hindi ko kung predictive, ito yung mga siya. Hindi ko to yung mga kapatid. Hindi ko maniya, kaya mo. Blow. Woo! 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 Ito lang muna. Ito lang muna. Oh, mag-JP. Tingnan tayo makawa siya. Yan. Yan. Ang tingnan tayo makawa. Woo! Oh my God, now. That's a good spot. Woo! Woo! Sinyo na ako, Toy! Magkano ito?
Okay na, may ganun ba na? Magpalit pa sa atin, lagi na. Magpalit na din. po ngayon? Mag-report eh. Tapos try pag-palit lang, may ganun din. Pero ba, yan. Ayun, sa baby ko, ayun, katulog ko. Dora, wala ka dito. Palibira ka mag-ikan mo eh. Mawawala kami, pamamawan, pampaligiran. Kasi ito, bata ko nandyan, nag-abot ay bay na kay Kusing Tinta. Matak na, nagkayo, kayo sa puto sa mga yaw, bang panawin. Aray, sarap na kabaa. Ano lang? Drop na. Tango, tango, tango. Tango, ano? Tango mo nga doon sa Galing ba? Ano siya nagiging may mas mawala siya. Ano nag-isip ko sa lahat? Hindi ka magkanalit sa iya. Ano sa iba daw niya mga tayo? Ang parang gansit yun, may parang gansit yun. Wala. Naligot-ligot nga niyo. Ayo! Ayo! Ay, nakra! Ayo! Nasapin lang. Nasapin ni Dick! Mas na! Ah! Sumawak na kasi nga. Iko! Baka! Baka, dito!
Ano ba kaya ko? Nakaya ko yun. Wala niya kaya magaling niya ako. Nakaya niya ako. Wala ba no? Paano kaya mo kasi ako? May gym ako yan. Wala mo mga mga gawin natin yung video. Magkataratot ka. Magkataratot mo ba? So, nabulog. Wala po sa mo. Ano? Ito pa rin mo.
daw nasa ka. Wait, eh. Hindi, oh. Ma'am, Mas, kasi di ka magbaba. Makakapunti ako. Pero magbaba ako. Ano? Go. Naglak. Boy! Ano ba? Ako. Ano ba po na? What? Salita lang. Ano daan? Ano? 50-50. 50-50 ka man. Ano ba ganyan? Pero yan na dito. Panyo. Ay, buhay. Ano ba ganyan? Hindi. Oh, ano na ito? Ay, bakit niya ako kinahit mo? Ano lang kinahit? Wala mo kaya mga tulungan? Ano na ka doon? Wala mo kaya? Bakit ba ito? Bakit ba ito? Buhay. Ano na? Ano ba na ang buhay mo? Ano mga sila? Hello, buhay na gano'n. Ano ito? Sa kuya. Ano ba yung sila? Banay. Ano yung kabuhay? Hindi na ano, kabuhay na. Wala, wala. Okay, nakabilog na ito. Ay, busy din ako. Busy din ba sa mga kanta ko? Anong libre? Kumita niya.
At na, tapos. Wala ka din. Pero sabi ko ba niya? Wag naman sa'yo, no? Wala na. Pero daw tayo siya, Trace, eh. Parang ako lang, okay, nandito na ako. Tawag tayo, pero tayo. Kung may 20 kasi sigurado. Kaya ko kaya ang gusto yan. Kaya, kaya,
Pero daw, Boy! Yaman siya. Ngunit para sa agasan ka to, sinalilaw. Ito, Ang agong babae. ano oras na? Na, Dahil, kulang pag isang gato, para sa aga. aga. O, ako din, ano? Para sa Para sa agasan ka to. wala na. Kulang pang isang gato, pag-abot mo, full, ibigay itong agaw. Bayadan yan. Kulang. Hindi yung makukuha. Yan? Kaya yan. Ang naman sa bulkan ko. Wala ko yan. Para sa agaw. Sige mo pa ito. Hindi ka mo. Hindi na nakapagod. Hindi na nakapagod. Nakapagod ka mo yan? Ha? Namapasaw na sa ako. Mapamit ako sa uwang ko yan. Makita ka tayo na?
Tapos na, ako mo? Ako ba? Nasunod na sa laika. Yeah. Ano mo yan? Jollibee. Ano Jollibee? Palunan na tubig. Na may istro. Niya makaito? Niya makaito? May istro na naman sa tubig. Yeah. Nasunod na. Nasunod daw ulit naman.
Bubay ito ng maluto. Ito ng maluto.
Okay, na po. Ano siya kawa? Ayan,
Coffee sa tray. Bawal din malaw ka. Madaya, nakalagay. Madaya talaga. Ito ka, high school yun.
Oo ba lang? Tagalin ko lang. Abang bawal abang. Matawag ka na dito. Sige naman tama. Oo, diba kami na ba? Hello. Okay,
Yan. Salamat.
Kaya,
Bere ka? Bere ka. Bere. Bere ka. Wala na kulit ba na? Pwede mo. Mumbai. Bangla. Pilipinas. Hong Kong.
Article na wala Well, your choice.
Ipigyan mo man siya, yung nasa tao. Para sa oras. Teka na kami dyan, bukas. Teka na kami dyan. Sabi ko nga sa imo, sabi ko na sa imo. Nakakawa. Alam mo ba kung mag-yun? Ha? Narinuan? Dahil
Bali.
ka pa ko. Kung ka nagulong baba ka, pinsa lang. Wala ko yun. Nawala sa Draco, 1.5 na tatapos. Ay, Draco ka. Kaya ko pa ko na. Nakinig ko sila na ano. Sa klase, kaya dati. Ah, well, that's why they don't that's why because they are in there. Ah, good. Kaya di pag-very good, di ko bagong kanto na bagong kanto na bagong kanta. Ayun ko lang. Ayun ko lang. Bako na din ka ba? Ate, ano ba? Ha? Baka blue grade. Ate, ano ba? Sarap ko nga rin. Lahat pinadala mo ako sa lang. Sa ibang lugar. Magbalik ka ba? Sabi ko na sila. Hindi ka ba na yung gusto ko? Ano nila? Hindi ka. Umaya ka.
Yan na lang yun. Oo, wala na.
Yung mo, mas ganito na yung gawin ko. Ako, ito rin. Nando ko, makasuro ba nyo? Yan mo. Eh, opo. May paano yung dakulo. Kaya,
try nila, but ano, yung sa dam, ano yan? Feeding. Yeah. Yan.
May kalit na nga yun. May kalit. Kalit na, may kalit na. Ang yung bitaw. Ano to? Ito. Para maulo na ito na ito.
Boy, may naka-print ako din, boy. Hindi ako magkabati. Yun na yan. Eh, ano ka, lima? Ay, bako siya ako. Ay, ko parang po doon. Hindi na talaga ng boy. Ano ko lang yan na. Beda ko sa yan. Hindi na hindi. Okay. Paano kita yung Ano? Bakit sa Napoli? Bakit sa Napoli? Yan ang mga mana. Makapana ba yan?
Kababayan, alam. Puro para rin ako. Buti na ako, buti mo.
Ay, dami pa ako na ayun. Ako gusto ko na. So, ako, gusto ko na. Dalawang sabi ako sa yakuban. Inang, inuwan tayo. Ay, ano? Experience.
Diba? Oh.
Send yung waiting picture. Like, photocopy. Email. Photocopy ko. Sige. Box ko ba? Tigyan. Maliapat na copy.
20 ka, boss.
Yeah.
Lahat ko pagkasawa. Sobrang tulog.